Hi guys! Welcome back to my channel. Ulit. 1, 2, 3. Hey guys! 1, 2, 3. Hey guys! Welcome back to our channel. To her channel. Let's go! And nandito kami ngayon sa Zambales. Zambales. So, nakarating kami ng 6:30. 6:30? Maglalakad tayo. Ang ganda ng tsinelas ko. Maglalakad lang kayo? Sabi niya, tita. Lapit lang yan. Fish. Lucky. Yung ano mo, may ano ka dito. Tapos bibisitahin namin mamaya si Mami. Sila Mami niya. Record? Naka-record? Oh, ano sasabihin? Wala. Samahan niyo akong mamalengke. Samahan niyo kaming mamalengke. Hindi, mag-vlog lang ako. Mag-vlog lang ako, siya yung mamamalengke. Ganyan. Dala ang pera mo? Hindi. Meron. Pasok tayo. Tao po. Tao po. Kilala ka pa ba niya? Oh. Ay! Tukin nga! Lasin dati, putot din mo ulit. Orle po. Orle? Hindi ako lasin. Hello. Alam, kikit nila. Bait lang. Ha? Ang bait-bait Tignan na. mo Uy, po sa yung mukha nyo. ang cute na. Yan, mga pusa din, ang mabait din. Hinahalikan nila. Uy, ang lumbing-lumbing. Kanong problema, anak. Hello. Di pasama. Hello po. Hello. Hello. Huwag ka na magturo. Magtuturo. Huwag na. Hello ka na. Hirap magturo. Hello. Hindi pa po kasama nakapag-citizen po. Ay, napa. Pag citizen kayo sabay. Pagka mag-army po ako. Mama. Ang higpit ng ano niya sa akin. Bakit? Maligaw ka eh. Ang higpit, oh. Hindi ka pa man din taga rito. Ang higpit ng hawak niya. Pogi. Isa pa. Pogi. Nawawala na po kami. Kanina pa tayo lakad ng lakad. Ay, wag ah. Bakit kasi? Gusto Ang mo mabilis. tagal-tagal naman kasi. Hindi ba pwedeng malayo lang? Gusto kayo mag-sightseeing. Maganda ah. Pero maganda rin kapag Maganda yung kasama mo. May pagkain na gano'n. Pag Pabalik. maglalakad tayo mamaya pa uwi, bibili tayong pagkain. Tignan natin kung maglalakad o ano. Sige. So, ito yung simbahan. Masaan? Ayun ang simbahan. Diyan yung palengke. Yan yung plaza. Ito yung plaza. Doon yung palengke. Ito yung plaza eh. Doon yung meron. Stop over. Dalawa ata. Dito po. Manghang ka. Dinamita. Di na. Apa ate. Lang lima ate. Lang ba? Kaya na, buhatin mo na. Magkano auntie? 400. Po? 100 isang kilo. 400? Hi guys, so pauwi na kami. Hindi na kami maglalakad kasi umuulan dito. Umuulan.
Magta-tricycle na lang kami. Tapos konti lang yun ang pamamili namin. Ay, lang po. Ano yun lang doon? Papaitan. Suman, tapos hipon, at saka tosino pang amagahan. Yun lang. So, nagluluto tayo ng tocino. Pag nagluluto kami ng tocino, tubig, iboboil hanggang sa maging red na siya. Hindi mantika, ganun. Mas masarap kasi. At saka, mas tipid sa mantika. At hindi mamantika. May unggoy, may unggoy. Sige. May unggoy, may unggoy. Sa pangangalaga ng kalusugan ng kanilang asawa at kanilang mga anak. Sige, maulog ka dyan. Galing dyan umakyat to. Hello, Lucky. Unggoy! Ayan si Tita. Naghihiwa si Tita. Ala. Lucky. Wah. Wah. Wah, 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 wah. I got the power pose, yeah. Alright. Boom, boom, boom. Ang kabalaan. Agaan. Sabrina. Sabrina. Smile ka daw doon, o smile ka doon. Smile ka dali. Ano nga mag-smile eh? Ay, nahiya siya. May cellphone na naman ang nakita. Ang hirap lang sa malaking sasakyan, mag-car wash dito. Oo. Sakit sa likod. Ano ba yung kuha mo? Yung sasakyan ni Mama dito. Hindi, yung sasakyan mo. Wala akong sasakyan dito. Ano kung mayroon ka? Yung ginagamit ko yung sasakyan Mamaya, ni kuha Mama. mo yung Oh, sili. Toyota. Rapport dito. Oh. Toyota Rapport. Hello. Oh. Ano ba to? Hello. Pinapawan niya? Oo, lahat. Sinausaw na lang. Kasi tita oh. Hi, kamo na. Ay, no? May dog dun, oh. May dog, oh. Bigla sumungaw. Hi. Say, hi. Hi, tita. Wala. Hello. Hello. Wala. Gusto niya. Sab, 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 sab. Si Sabrina. Pa, hi kayo, Papa. Hi. Nemo. Hi. Ma, hi kayo sa vlog. Hello.
Hi, Nemo! Welcome to my channel! Bago ng Explorer, nagsisimula sa 2 million yun. Olo. Olo. Ay, wow. I am the boss. Wow, may damit si Nemo. Tsaka na yung 2.0 na, ano na tawag doon? Wow, I am the boss. Kagaya din yung Grabe, oh. Fiesta ko noon. Hi, Nemo. Hi ka sa vlog, Nemo. Ayun. Pero sa gasolina. Bait, ah. Kakalunos niya. Hi, guys. So, Vlog ka na naman, kumain ka. Buti nga ngayon, natrabaho niya. Saan siya nagtatrabaho ngayon dito? Sa Crystal niya. Oo. Yung nagdadala. ako. Aray na, tita. Bye. Thank you po, tita. Tingin na may-may. Ang laki. Pagpilin mo kasi sa may-may. Tita!